kasang pantayanan. Itong po karetiro na nihatamo, in good manners and right conduct, niya pinyay magpasalamat. Magpasalamat tamo, karimbagi tinggap tamo, at karimbayang adeparda para kay katamo. Pero wala mo baliktad yung sasabihan ng Ebanghelyo, uli nga ng mamutang ning amo, pasalamatan niya wali nipos, uling di parana, ininutos mo kaya. Hindi na rin dapat magpasalamat yung amo o yung ipos. Dapat tayo ini utang alog na ninipos yung kanyang amo. Gandang panahon ng Jesus at ang employment and labor crisis karang Israelita. Lalo pa rin nasabi na rin at pagbalikbayan ng kaluguran ko na ng Madam Nelly Santos, may bigla yung anong anything America, huling ngayon ng pakanuikit, dakal na rin pagpalimos. Sinabi ng Madam Shirley Munoz Napon, Among, ang hirap ng buhay sa Amerika, maswerte pa tayo dito sa Pilipinas. Kaya ang panahon ng Jesus, nakalataw darano ang pong-alangobra. Naming gawa ng metong alalaking mabit-bit ang pamilya. Lungeya mag-obra at nung alaya obra, pulutan daw bangkiring pamilya, yung mismong palitan. Na makisabi ang masaya sa inmetong alalaki, inmetong amabandi, inmetong ayamo. Amo, di na nyo pong obra. Payipos ko kaya kayo, mag-obra ko para kaya ka. Pero pakanan may pamilya ko, bagay kami matiking kano. Inya binigmetong ayipos, utang na yung biyan at kaya amo. Ulit na ngayon pakanan, nung ngayon hindi na obra, mateya, kampeling kayang pamilya. Niya pinkitang na rin amo, pasalamatan niya wari nipos, uling di paranang ininutos mo kaya, ali. Uling inipos lang may ang utang alok, hindi kaya amo, lungin yung pakanan at di na obra, matiya, kampeling kayang pamilya. Dili, dapat pasalamatan ng Diyos o yung tao. Dapat niya rin pasalamatan ng Diyos yung tao. Laban tao may utang alog ng tao king Diyos. Nang sasabi ng kanta, agyawa ng Monsignor Greg Canlas, sa langkalam ng biyatamo, bipag kalog, iba't patwa. Pasalamatan niya yung gino, uling malugod siya. E buwari marala sa sabihan tamo, lugod ng akong gino. Marala sa sabihan tamo, king saot ng Diyos, tutupo ito. King lugod ng akong gino, mabiya tamo. King lugod ng akong gino, masikan tamo. Ing kalang ng biye, ing kalang ng kalusugan, ing kalang ng pabiyayan, iba't king akong gino. Niya maragol tamo, utang alog, king akong gino. And we should have this kind of attitude towards God. Na numan hindi namin tamo o dilawang tamo in offer ko. Na numan ang sinawag tamo para kimpisamban. Na numan ang kasuywan tamo king parokya. Pabalik tamo mo king akong gino. King kalang apikkalog na tiya katamo. Diba sabi ng isang awitin, mula sa iyo ang lahat ng ito, muli mong handog sa iyo. Lord, I'm blessed with a very good business. Lord, I'm blessed with a good job. O hindi ka na akong tawag, Lord. Babalik niya ka. So ito mo po, isipan natin yung utang na bing akong gino. Kaya katamo. Patsemit niya tamo nga 10,000. Patsemit doon tamo 25,000. Alayang utang alok niya katamo yung akong gino. Itamong lalaway utang alok kaya. Karem bagay-bagay darawang tao, inofertore. Karem bagay at daragay tao para ikasulong ng pisamban. Ikasuyuan tao king parokya, whether you are an EMDC or OPLEC, acquire, or a KBS or a COMI, babalik tamo mo kinakong dito. Itambing niya na nakyang katao. And that should be our Christian attitude.
Lord, utang bigyan ng biya ko. Masikan kong ulit. Tininan mo kong second life. I will serve you with all my heart and with all my love. Ninin dapat magpasalamat yung pengari din kaya anak. Ali. Lawan tamong inimot ang alog ng anak din kayang pengari. Bali mo, very shocking yung balita ngayon. Ken TV ang Ken radyo. Almost every day, in the pagdating ka ng radyo, habang maglakbit namin king sakit, may tungayanak minuksete, mete. May tungayanak fetus, likwande king lele basura. May tungayanak mete, lele ning ito. May tungayanak inabandonade, king paskul din may kumabalik. Karakal ka rin anak na mamate o papapatin ganinin panahon ta. Anak, ugseda na lamang yung basura. Fetus, mete na lang yung basura. Mabiya, lakman din yung lele paskul. Inggutan o numong giwata kaya natamo rin pengari tamo ita. They can do it, but they did not. Uling kaluguran na katamo. Asabi tamo utang kaya naman ang biyata mo pa rin pengari tamo. Uling lumeta katamo pe pasuso. Lumeta katamo pe pakanan. Lumeta katamo pe pagaral. Ala tamo ngini. Pulutan na nakatamo mo. Inteleta. Salamat ka rin pengari tamo. They did not abandon us. Salamat ka rin pengari tamo. Binyayan nakatamo. Salamat kung ating menesete pa. Agyang mo tutong pengari. Uling tahan na kami nga mati. Uling pe paborendo rin karelang pengari. O pe papatendo rin karelang pengari. Di pengari tamo yung pe pag-aral kaya katamo. Wala tamo ngayon yung kabilyan tamo. Nung ito katamo te guyot. At sinopan din kaya katamong pengari. Palibuan na nagsubuan ng City. Ating meron na lalaki linapit sa kanaka. Makwal tayo. Father na makwal pa na akong ngayon. At igumasan din ang negosyo. Aking mamit-bit yung pamilya mi. Susuportan ko rin pengari ko. Papagaran ko rin kapatid ko. Ako anong bahala. Take bills, electric bill, water bill, food bill. Malungwa mo nga na ako sisiglod ka rin pengari ko. Uli nga akong mamit-bit ka rin lang ngayon. Akong gagastos ka rin lang. Malungwa mo nga pagsitakan ko. Buli ko itakang ko po yung ako pagsilgan ako ng lamesa. Sabi ko kayo mali. Sabi ko kaya mali. Akaliwan mo na itang panahon na yung pengari mo. Pigluto na ka. Yung magpapatalan ka. Kailan na ka naman. Inyangin ka, masakit ka, sinesita ka. Akaliwan mo na itang branch. Nung ikang pengari siguro sa perpo at makanya na yung maninganak ko. Pag-aaral kayong libre, teguyod kayong libre, yan na siguro balo nila na kayo ninyang mag-aaral yan. Malaos mamisalin mong buling ang pagkirapya, mamuntok kong banyera, tutuloy dalang kayong lupa ko. Yan na kaya balo nila na akong ini. May kubray tatang na, tingnan ko ang bubo na marapon, mapali at tinapon. Yan yung napas-mapas mayo bitis. Wala masabi ka rin pengari tamo. Sige. Nung pawat ang kalog na ako anak, pawat ang kalog na ako anak, bipangkwenta ka na. Sige lang mo lang kaya nga ginastos ko, itang daya pero, itang susod, itang kerang gatas, ipagpisyon, itang pengan mo. Yung penganak dawa, may sisaryan ko. Itang hospital bill mo, bayaran mo rin anak. Siguro yung tawag ng bayaran. Yung sakripisyo, yung lugod. At yung maya ka dapat kapdiwala na katamo yung pengari. Sana tayo pagyapusan itang makwala kita. Ngayon, hindi buwan tayo. Yung susuporta ka rin pengari. May bisang siklod ka rin matwana. Buri na rin matwana. Di nagduko kaya. Pawutang yado, yung gagawa. Yung tunay lugod, yung pawutang lugod. Salamat ka rin pengari ka. Sumamit ka rin nakalabadi at maya pag-iwata kay katang. E nakatamo sa sigilan, muligin tunay lugod, e yung pawot ang lugod. Talagang tamo.
Tulikaping panalangin ay kayong panibataning sablang pabanalan, ulinita pagparalambong, pabanalan mo sana ng desnay, pinumpaya ng Espiritu, pangkarkerami, palyari ng katawan at daya, ng Ginoong Jesucristo. Kaya may dawang pusang loob, ing pamaylas at kamatayan, kinwanin tinapit at may pasalamat siya niya. Piraso niya minya, karigay disipulos na tagabanyay ti ipaman at kanani itiyay kanakong katawan kami dawong para kayo. Makanan mo naman kayo ba't tingakulan kinwaning kalis pasibalo niyang may pasalamat kayo at binyaning kalis karagay disipulos na tanggapan niya iti imaman at minumpo kaniti. Iti niya yung kalis ng kanamang daya, ing daya ing bayo at alangang tipan. Kami bubuo para kayo at para rin sa ng tao. Bangketa may patawaran na rin kasatanan. Dagdan niyo iti bilang kabigaganapan kanamo. Ipasyag tayo ng misteryo ng kasapantayan.